good morning, good day. So, finally, I already received all my boxes for November haul. Let's open first my November under Essential Rewards program, Essential Rewards oil. So, monthly, I really order products from yung living. So, mostly, like mga 3 oils in a month. So, it's just an same with mga advantage card, mga discount cards na you will receive, for yung living, you will receive rebates. This time, I'm enjoying 20% rebates. So, per product, wait, it's open now. So, per product, may points. And then, 20% nun, you will receive it back. So, the points I'm accumulating, I use to buy other products for free. So, diba? So, let's open. So, this is the box. So, may mga ganito para safe yung product. Ayan sa baba. And then the receipt. Summary ng orders. And then, yung first item is sulfurzyme. So, this is my first time ordering this. Kasi marami akong nababasa na good benefits of taking this. So, it's dietary supplement capsule, sulfurzyme. So, 300 capsules siya. So, excited ko sa effect niya sa akong body o sa akong mom. Yes. And then, the oils. So, I ordered oils also. So, first is the Valor. Okay. So, it's my first time also na ako siyang i-order so, sige na ako kanang try mga line oils. So, I'm still exploring the oils. So, ang Valor daw, nindot siya for sleep. For sleep, for kanang mga self-confidence. Ano siya? Nindot daw niya siya nga oil. So, excited sa ko gamitin siya. And then, next is next, actually, kaning lemongrass, it's free. So, since it's my 7th month ordering under Essential Rewards program, so itagal ko niyang living second na free oil. So, I got the first free oil pag September. Yata? Yeah. I got the orange oil. Then, kani second na ko nga free lemongrass. So, free siya. Actually, hirap ako yung lemongrass. Pero, thank you kay free. And then, last, yes. Ang kaning lemon, free ni siya. Lemon. So, free ni siya. Sa ako ang i-order nga. This one. Sweet Aroma Diffuser. So, ang kaning Sweet Aroma Diffuser, ako siyang i-order kay gamay siya, smaller than the dessert mist na I have. And kanang gamit po siya kay tungod mag-diffuse food ko sa office. So, at least dili na ako dala-dalaon akong dessert mist diffuser sa office. Okay. So, mali siya ang box. When you open na ang guide. So, na siya 6 languages na English, French, German, Japanese, Chinese, Bahasa. So, 6 languages. And then, this one, adapter. The plug. Siya. And then, the diffuser. Actually, excited ko niya. Dugay na ko gusto mag-order. Pero na-hook up ko sa oils. Karoon pa ko order Tada! So here. So, diba? Smaller siya. But very cute ang color. It's blue.
So, when you open this, diretso na siya. Dili na, sakto ba? Dili na katong same sa desert mist nga na pa siya cover. And para sa water. And here. Unlike sa desert mist, ang desert mist na siya metal. Kani kay wala na. And then, water indicator. Nadiri lang tama ang water. May butang. So, I'm excited to use this. So, same siya sa desert mist. Kanyang power. And then, for changing sa colors. So, naapod siya. Nagapon siya high, low, and intermittent. Okay. Ito na siyang ibalik, guys. Timing kayo nga. Next week ako itong ibalik sa work. So, magabi ka na ako ng freezer. Yan, ingat po siya para na ako kanang mag-travel or mo ito sa asa. Kay, nakalin siya. Kay, kuhan siya, kanang gamay ito siya gaan. So, this is what I ordered for this month. And, got this for free. So, wait, at natin siya ibalik. So, my second, so we will open the second box. You know, it's not a box, small lang. Okay. Pag 11-11. So, nabudol ko slides sa 11-11. Actually, dili ko tigpalit bitaw sa mga sale. But, I saw this one, naka 50% off. So, naglibog din yung ate. And then, yung si Tom na, palitan na lang na. Kaya 50% off, gamit man sad na to. So, ipalit ko. Okay. So, man siya, open mo. Pero wala ko nakapal sa eucalyptus kaya na-sold out na yun. The receipt. And then, the oils. So, buy one, take one siya na oils. Muna, sayaman ko, din ko siya palit po. Kaya gamit ko. But actually, first time din ako may-use ang saka oil. But ang second, kay fan na dyan ko. So, this one, ko pa iba. So, free ni siya. Ako pa iba. So, sa use ako pa iba. Nindot ni siya for mga inflammation, for teething, for babies. Labi na may mga baby. Nindot ni siya. Like, ipahid lang sa gum sa baby. And then, for inflammation, mga hubag-hubag, like, sakit, or mga body pains po, nindot po niya siya ganito. Yes. So, muna, wala sa kunot mahay na. Ipalit na ko siya. Ay, po. So, duha di ay siya kaset. Ipalit guys. And then, this one. First time sa ako rin matry. Kaya try kay. Ganyan siya. So, I bought this one. Oregano. So, ang oregano, nindot niya siya for kanang immunity blend. So, usually, akong immunity blend, kikatulang leaves, peppermint, lemon, but nindot ko doon na siya if you have this oregano. So, I'm excited now to refill my immunity blends para ma-appeal na siya. So, ang immunity blend, nakabutang lang sa yung roller bottle. And then, ipahid lang na ko siya every morning and night. Sa inyong spine, sa inyong big toes, sa inyong neck. For additional protection. So, muna na siya. Ako ang Bogo Haul. Kato lang. Kaya palit 50% lang din akong giapas guys. So ito na siya yung puso. And then next, this is my first time also. Nagkakang first time ko rin na muna nag-suggest ko mag-video. It's my first time also to order from US. NFR. Pero directly ship na siya to my address here. So diretso na, wala na hassle. So since kani siya akong gihuwat ang ilahang Christmas na limited edition para sulit siya
para sulit ang iyahang shipping fee, kay 60 gig sa kugtigong mga rebate points, ako sa siyang avail para at least usara ang shipping fee. So, kini nga oils kay wala ni siya diri sa Philippines. Pero, dugay na sad na ko ni siyang GI na mga oils. Kay, gamit siya for women. For hormones, thyroid. Like, maka-help siya for us, women. So, muna siya. Dugay na ako ni siya wish na magka-oils. So, same with other boxes. If you will open this, receipt. So, lahi ang receipt sa US, guys. So, as you can see, I did not pay anything. So, it's 0. So, 0 siya. It's free. From my Essential Rewards points. Diba? Nato siya yung mga protection para sa oils na dili mabuak. So, diba tang sa ubos? So, I got only 2 oils. I availed na my points last October. So, kung siya ako nabili na points. Okay! So, I bought, I redeemed Endoflex and Sclerosense. So, Endoflex, good for thyroid. So, thyroid na to. And then, like, for whole endocrine system. So, nindot siya for, hormonal balance food for oil. So, next is Sclerosense. So, it's also good for women. So, actually, 3 ni sila. And the third one is the Progressence. So, since it's available na Philippines, more ang oil na ako so far. So, at least, diba, tulo na sila. Perfect. So, ang Sclerosense, ang ingredients niya is clary oil, peppermint, Spanish sage, and fennel. So, I'm excited na to mix the 3 oils for my daily use. So, it helps put sa mga, for my mom, na siya thyroid na kuan, ni operation last time. So, at least maka-help niya nga ma-kanay yung health. So, ibatang sa ubos. And then, last but not the least, this big box. So, last mga August, man siguro ito, or September, kay available po siya. But, last October yata to. But, dili pa siya katong directly shipped to US. So, I told myself na to buy jud, maski limited edition pa siya. Maski sige na ko siya tanawon, pero di na ko siya dito. Okay, marag mahal kay siya. Dili ship directly to here. Pero pag 11-11, kaya-avail siya. So, cute kayo siya, guys. So, when you open this big box, you will see the receipt. So, secret. And then next is the Essential Edge. So, from Mary Young, muna siya si Mary Young. So, it's the last quarter edition. And then, may mga bubble wraps. And then, what I ordered, the Snowy Old Diffuser. Open. Okay, open na. Hi, Daiki. So, na kay audience karon si Daiki. Sa likod. Okay, so here.
let me try it open. So it's here. Snowy the old diffuser. So, puyok na sila sa feather. Pero kanilang kay limited holiday edition. So, I think it's cute to have one. So, the diffuser comes with free oils. Like oils for kids. So, let's open this oil. Oh, cute to sila na. Namili doon. Oh, it's so cute. Actually, mga suda na sa yung living, kaya ako siyang gipang keep. Kung i-recycle. Because it's really usable. Like, if you will give roller bottles or free oils to your friends, you can put it sa kaning mga ani, diba? Or safe ang oils. So, the diffuser comes with free 2 oils. The Kid Sense Kid Power and Kid Sense Sleepy Eyes. So, this is the Kid Power. So, Kid Power daw for kids, hindi siya for energy boosting, for focus, labi na karon sa homeschooling. So, maka-help for them. And then, for confidence po daw. Diba? And then, the second one, the Kid Power is 15 ml, and the Sleepy Eyes is 5 ml. So, from the word Sleepy Eyes, so it will help them for sleep. So, makatulog sila, oh, tarong. Okay. So, these are the free oils. Atong i-keep og balik. Diba, it's so cute. Ano mo siya? And then, the next one is the, oh my god. Ato na i-open ang diffuser. Okay. So, nakabutan ko siya ng seed to seal. So, all yung living oils are pure, natural. Okay, so, this is the box. What's inside when you open? The operation manual with 4 languages. And then, mga instructions, if unsa, kay naka-cute po daning snowy or katong feather, kay naa siya music or sound. Na siya lain-lain na music. For, mainly, purely for content siya, kanang created for kids, sa ilang pagtulog. So, next is the adapter. So, i-check pila siya ka volts. Okay, so 40 volts. So, pwede na diretso sa ito, Hindi siyang buto, guys. Meron ko 110 na. Very good. And then, hello! Na siya stickers! Na pang bata siya. Na siya stickers. So, you can, So, you can beautify your diffuser with these stickers. So, na pa yung mga ribbon or headrest. This one, for mga designs. And then, na pa yung mga snowy flakes. Na pa yung shades. Cute anyway. And then the eyes. So, pwede siyang na-sleep, nag-wink. Diba? Oh, so cute. So girly. So perfect siya akong gibay. Kay for me. And then, okay, this is it. This is the diffuser. Oh, so cute. Everything. Okay. So here's a diffuser. So it's small food. Make this with aroma. Ang ba't naglibog ko ano. Tulo na lang sila ko ito kung diffuser. Tungod dyan may mas snowy. So when you open, lang head. And
then here, so same sa sweet aroma, wala na siya metal. And then water, dili lang tama ng water. And then sa likod na ang isa nga type of music and volume. Okay. And then sa front, sure ko na siya i-tap nimo kung asa ang on, off, and katong settings, intermittent, high or low, naroon sa fit. Isa kita ko to sa video. So I'm excited to use it tonight. Sa ko ba? Nasave na ko guys. And then, ang katong plug, diri ibutang sa likod. And diri ang mist. Okay. So that's it. That's my November haul. Thank you for watching. Bye!